Good morning! Good morning. Second day ko na dito ulit sa Taiwan. Pero, magtutour tayo ngayon. Yes! Yes! Kasi last time di kami nakapag-tour ng maayos kasi nga may mga baby shark, yung mga bata kaming kasama. Huwag mo naman, sir. Yes, sir. Wow. So, ayan. If you wanna know where we're going, just keep on watching. Yeah. Yeah. Na guys, nandito na kami sa sasakyan ni Kuya Robin Hood. So, ano to? Semi-private tour kasi 3 lang daw kami. So, may inaantay kami isa pa na magtutour. So, kung gusto nyo ng ganitong private tour, pwede nyo kontakin si Kuya Robin Liu. Lalagay ko na lang sa description box at saka dito, dyan. Somewhere there. Kung saan nyo siya makokontak para pag if ever gusto ninyong mag-tour better sa kanya kasi bukod sa mura is safe kayo tsaka maganda yung sasakyan niya, mabango. Kung ako sa inyo, mas better yung mga ganitong tour na lang kasi hindi kayo maliligaw, iwas ligaw at saka less hassle. Lalo na sitting pretty lang kayo. Lalo ngayon na may virus yun. Tama nga si Dads. Yan, saka maraming chances lang. Pala lang screen. Hi, sir. We're now here at ano tawag that YEHLIU GEOPARK. Marang formation. Ayan, video natin kay Robin. Formation. Pinakasikat dito yung King's Head. Hindi kayo mga 1 hour. Sige po. Makakabalik kayo mga, ano oras lang? 9:40. Mga 11 o'clock pwede. Sige. Okay? Alright, kasi. Ayan, driver na, tour guide pa. Diba? All in one, photographer pa. Oo ah. Kaya, dito ka na. Dito Tara kayo na, kay ba? Robin. Saan ka ba? Tara! Tara na! Kuya, no? Saan ka pa? Tara! Guys, meron lang ticket worth, kano doon? 80 NT each. So, ngayon guys, nandito na po tayo sa La Mesa Eco Park. Nakikita niyo mga groups dito. La Mesa Eco Park. So, ngayon, kanina nasa La Mesa Eco Park. Ngayon, nasa Batanes na po tayo. Nasa dulo na pala ng Philippines. Ayun, pwede umakit pala dulo. Sa kabila na. Sabi nila, yung mga rock formation na yan, corals yan. Alam mo? Oo, sige, bye-bye!
ayan guys, sobrang ganda dito. Hindi rin masyado malamig. Sobrang perfect ng ating timing sa pamamasyal. And ito pala, mga coral reefs. Coral reefs. So, ganun, lighting. Lighting, pang movie. Tapos, ayan, ito yun, Queen's Head yung tawag nila. Nakikita nyo ba? Hindi ko makita eh. Hindi ko makita doon sa screen ng camera. Pero, ayun siya. So, may mga tawag sila dun sa, sa mga formation. So, ayan yung Queen's Head. Yun daw yung pinakasikat naman na rock formation. So, ayan. Lapitan natin, guys. Ito siya. Mga coral reefs daw yan. Originally, nasa ilalim ng dagat. Mga hanggang doon daw, sa mga bundok na yun yung tubig dati. Pero since many years na ang lumaan, bumaba na yung tubig. So, galing, no? I see you, I feel you. 3,000 whoop-whoos later. Yeah. 虽然经常梦见你，还是毫无头绪。外面正在下着雨，今天。Lumpia ice cream. Ay, halo-halo pala ito eh. Oh, ang galing. Ayun, may ice cream na. Oh, cool. Parang sorbetes na. Ay. Ayan, guys. Ano daw to? Ice cream with peanut. Thank you. Salamat daw. Ang galing ni Kuya. Thank you. Dali na sa'yo isa. Ano guys, nandito pala tayo sa... Anong tawag dito kaya, Robin? Chufen. Old Street. Ayan, may mga lang, parang pamilihan, ganun. Yes. Try natin ito. Harap. Para siyang rice ice cream. Parang rice cake na. May pagka-rice cake yung lasa, no? Jadi Ace. 这边请哈。好嘞。Now we're here sa Golden Waterfalls. Tingnan niya guys, ang ganda. Wow. Dati.
vlog here at FEN Sky Lantern. Yeah, last stop natin to. So, dito pwede kayo magpalipad ng Sky Lantern. Makapag sulat-sulat kayo. Ay, ito. Ano to? Yan yung bawat number may meaning siya. Anong gusto mong pakita mo? Yan, may meaning pala yun. Yes. Health, wealth. Ayun na guys, so magsusulat na kami. Dito, may pasulat. 어우, 관광 건물주에다 연금, 연금 먹고 났어. Wala ako mas. 연금 먹고 났어. 야, 거기서 로또 당첨되면 망했네, 컴퓨터 아니야. Solo flight lang eh, baka tatampo sa asawa. Kaya, Kuya. Lantern na kita. Islam. tiro ka na. Islam, oh. Behebra pa. Let's go! Okay na? Hawa! Okay. Okay. 2, 3, bitaw na! Okay. Okay, bitaw. Bitaw. Okay, so peace. 1, 2, 3. One more. Okay, ni nila opa. 1, 2, 3. Okay. Ayun, may palibre silang picture, guys. So, free daw yan, papaprint. Okay, so... Eh, free lang to, free. Mag-enjoy bago mag-video. Wala na. Tapos na.